Grabe. Ang sarap. Wow. Wow. Welcome back to my YouTube channel. Today's episode, magmumukbang tayo ng munggo na may baboy at saka chicharon at saka sari-saring gulay. Pritong tuna, bagoong na may kamatis at sili. May prutas tayong peras, sangkanin, at ang drinks natin ay water lang. So, pray muna tayo. Ano pang hinihintay natin? Attack! First bite. Grabe. Ang sarap. Wow. Wow.
So guys, tapos na po akong kumain. Sa uulitin, until my next vlog. Bye-bye!